Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Kailan ba ito matatapos? Ang laging tanong ni Cha sa kanyang buhay. Isang buhay na hindi niya pinili pero kailangan niyang pagdaanan. Si Cha ay bunga ng pag-iibigan ng kanyang mga magulang sa kanilang pagkabinata at pagkadalaga. Sa kasamaang palad nga lang, hindi natuloy sa kasalan ng relasyon ng kanyang mga magulang. At para hindi maging komplikado ang kwento na ito, ay hindi ko na ilalahad pa ang naging buhay at mga ginawang desisyon ng kanyang mga magulang. Lumaki si Cha sa isang buhay na palagi niyang naririnig mula sa ibang tao na magiging katulad ka lang ng nanay mo, o di naman kaya like mother like daughter, o di naman kaya walang mangyayari sa buhay mo. Sa gitna ng mga alingaw-ngaw na mga boses na yan, ay andyan ang mama ni Cha para itaguyod at gabayan ang kanyang landas. Naging mahigpit ang kanyang mama sa pagpapalaki sa kanya. Hindi pwedeng mag-boyfriend o magpaligaw si Cha noong siya ay nag-aaral pa lamang. Kaya noong minsan na nabalitaan ng mama niya na siya ay hinatid ng isang lalaki pauwi galing eskwelahan, sa pag-apak pa lang ni Cha sa kanilang tirahan ay nahabol at nahambalos hanggang sa mabali ang meter stick sa pagpalo ng kanyang mama. Bantay sarado si Cha ng kanyang mama para maiwasan ang pangyayari ng nakaraan. Bagaman salat sila sa pera, ginapang ng mama ni Cha ang pag-aaral nito. Lahat ng paraan ay ginawa ng kanyang mama para makapag-aral siya sa magandang paaralan. Hindi na inisip ng mama niya ang sasabihin ng ibang tao. Basta gagawin niya ang lahat para sa anak niya. Kahit mabaon man sila sa utang, sa pera at sa pagtanaw ng utang na loob, ay ayos lang. Basta makapag-aral si Cha. Lahat ng pangmamaliit at lait ay kanilang tiniis. Pasok sa kanan na tenga, labas sa kabila. Ang tanging bilin kay Cha ng kanyang mama. Hindi na nila pinansin ang tingin ng ibang tao. Ang kanilang pinanghahawakan ay ang paniniwalang matatapos din ang lahat ng kanilang problema. Luluwag din ang kanilang sitwasyon. Nagbunga ang lahat ng kanilang paghihirap at sakripisyo. Taong 2010 ay nakapagtapos si Cha sa kolehiyo at sa parehong taon ay naging rehistradong nurse sa Pilipinas. At sa udyok ng kanyang mama ay ipinagpatuloy pa ni Cha ang kanyang pag-aaral hanggang sa matapos niya ang kanyang master's degree. Ngayon, sa kanyang pagsisikap, isa na ding rehistradong nurse sa UAE si Cha. At sa oportunidad na ito ay nagawa niyang bayaran lahat ng utang nila at natapos din sa wakas ang pagpapaayos ng kanilang bahay at nakakatulong na din siya sa kanyang mama at isa pang kapatid. Sa tanong na kailan ba ito matatapos, alam ni Cha na bagaman ayos na ang lahat ay marami pa ring dapat gawin. At alam niya na kakayanin niya ang lahat basta sama-sama ang lahat. Sa tulong ni Hesukristo
kasama ng mama at kapatid, at sa inspirasyon ng kanyang anak at asawa ngayon, kakayanin ang lahat. Ako po si Mar Angelo. Ito ang kwento ng aking asawa na si Criza. Naway ang kwento ng buhay niya ay maging inspirasyon sa maraming kabataan. Sa mga magigiting na nanay, sa bawat anak, at sa lahat ng tambalanista. God bless, Tambalan. Wow, thank you, Mark.